Mm-mm. Residential ka pa, buti sana kung nasa barangay lang. Paano kung may pusa kang alaga na kawala? Kapitbahay mo to. Hindi ka nag-steam parang tulad ng sabi nito nung so may meeting na nga kami noon with, may script na kami na happy na kami, ganyan. Tapos, nag-meeting kami with Sir Marvin, Miss Jordans, ganyan. Tapos doon nga nila sinabi nga, parang yung sabi nito na parang meron pa siyang may pupush. Tapos parang part din doon sa meeting namin na parang may nasabi na hindi Tsaka yung isa, pero hindi tayo hindi napuntahan yung Mars sa
siguro ang tao doon. Yung ba yung triangle? Diba? Ang dami talaga doon. Lagi po na yun. Yan na, kaya siguro konti stock dito. Waiting pa nga tayo sa labas yun. Tagal ka na, di ba? Okay, okay. Tama ba?